Guys, so nagbabalik na naman si Kablog sa inyong screen, no? At kung dahil na-click mo na, ituloy mo na dahil sinisigurado ko naman sa iyo na may matutunan ka, okay? At so, as you can see, ang kaya nyo clinic tong video na to, mahina siguro ang dito nyo or gusto nyo ng bagong kaalaman. So, ito, papakita ko sa inyo. If you try to look around, no, yung aking naglolo ko siya, if you try to backward kanina, makikita nyo doon na yung aking signal bar ng data dito sa taas, dito guys, ito, ayan, yung signal bar ko dyan kanina is naglolo ko siya minsan. So kung ito-try natin siyang i-open. Try natin i-open yung data. Ayun, no, di ba? Naka-open yung data. Kaso walang lumalabas. Pero sometimes lumalabas siya, kaso meron akong load but hindi siya nakakapasok yung internet. Mababa yung kanyang ping, okay? So, ito na. Bisa na natin. Secret code. So, secret code bilang pa lang ang mga nakakaalam dito, guys. And gusto kong malaman nyo na itong secret code na to is hindi siya biro. Hindi siya pinaglalaroan, guys. Ingat lang din sa paggamit. So, kung gusto nyo signal is LTE, okay? So, ang akin kasi is 4G. 4G ang aking internet. So, LTE din yung SIM ko. And simulan na natin. Punta lang tayo dyan sa call. Then tatawag, hindi tayo tatawag actually, guys. Ano lang natin siya. Hindi siya literal na tatawag, as in secret code lang siya ng ating cellphone na hindi mo nalalaman. Siya pala, itong code na to is for lang siya. It's for cherry mobile player. At kung ano ituturo ko sa inyo mamaya, kung hindi naman player cherry mobile ang inyong cellphone, may tips pa ako para dyan, guys, okay? So kayong umexit. So ito tuturo ko sa inyo. So ida-dial nyo lang asterisk number 4636. Ayan, guys. Ayan. Kita nyo, guys, nagdiretso siya doon. So, ayan. May lumabas na notification, no? Ayan, TNT 4G unavailable. So, kapag ginawa natin yon, kapag gagawin na natin to ngayon, so, nakikita nyo dito, LTE UMTS Auto PRL. Okay? So, kapag gusto nyo LTE, guys, i-click nyo lang tong LTE only. So meron dyan, magbasa-basa kayo. Kung gusto nyo mas malaman pa dyan, pwede kayong mag-search sa internet, okay? Kaya comment down below. I try to explore pa rin. So ayan, guys, nakita nyo, diba? Ang laki ng pinagbago. Nag 4G agad, lumabas yung data. Okay? So i-try natin siya. I-exit na natin yan. Wala na tayong gagalawin, guys, ha? Ganun lang kasimple. Inalitan ko lang. So ito, try natin siyang mag YouTube, no? Tignan natin kung gagana. Ayan, guys, diba? Unlike naman yung kanina, diba? Ayan, guys, unlike naman yung kanina, diba? Unlike kanina, as in wala siya, hindi mo siya magagamit yung data mo. So ayun, nakakatulong pa rin siya, guys. So sana may natutunan kayo sa video na to. And sana may natutunan kayo, syempre, as well. Ito na, tuturo ko pa pala yung isa. So kung wala pala kayong hindi nyo alam yung secret code ng cellphone nyo, kung ibang kung ibang model or else na cellphone, basta ganon,
kailangan nyo ng application guys. Application. So search nyo lang Sakayan ng phone information. Mahina. Ayan guys, marami dyan, makakita kayo dyan. Guys, nagbabalik na naman si Kablog sa inyong screen, no? At kung dahil na-click mo na, ituloy mo na dahil sinisigurado ko naman sa iyo na may matutunan ka, okay? At so, as you can see, kaya nyo clinic tong video na to, mahina siguro ang dito nyo or else gusto nyo ng bagong kaalaman. So, ito, papakita ko sa inyo. If you try to look around, no, yung aking naglolo ko siya, if you try to backward kanina, makikita nyo doon na yung aking signal bar ng data dito sa taas, dito guys, ito, ayan, yung signal bar ko dyan kanina is naglolo ko siya minsan. So, kung ito-try natin siyang i-open, try natin i-open yung data. Ayun, no, di ba? Naka-open yung data. Kaso, walang lumalabas. Pero, sometimes, lumalabas siya. Kaso, meron akong load, but hindi siya nakakapasok yung internet. Mababa yung kanyang ping, okay? So, ito na. Bisa na natin. Secret code. So, secret code bilang pa lang ang mga nakakaalam dito guys. And gusto kong malaman nyo na itong secret code na to is hindi siya biro. Hindi siya pinaglalaroan guys. Ingat lang din sa paggamit. So, kung gusto nyo signal is LTE. Okay. So, ang akin kasi is 4G. 4G ang aking internet. So, LTE din yung SIM ko. And simulan na natin. Punta lang tayo dyan sa call. Then tatawag, hindi tayo tatawag actually guys. Ano lang natin siya. Hindi siya literal na tatawag, as in secret code lang siya ng ating cellphone na hindi mo nalalaman. Siya pala, itong code na to is for lang siya. It's for cherry mobile player. At kung ano ituturo ko sa inyo mamaya, kung hindi naman player cherry mobile ang inyong cellphone, may tips pa ako para dyan guys, okay? So kayong umexit. So ito tuturo ko sa inyo. So ida-dial nyo lang asterisk number 4636. Ayan guys. Ayan. Kita nyo guys, nagdiretso siya doon. So ayan, may lumabas na notification, no? Ayan, TNT 4G unavailable. So kapag ginawa natin yon, kapag gagawin na natin to ngayon, so nakikita nyo dito LTE UMTS Auto PRL. Okay? So kapag gusto nyo LTE guys, i-click nyo lang tong LTE only. So meron dyan, magbasa-basa kayo. Kung gusto nyo mas malaman pa dyan, pwede kayong mag-search sa internet. Okay? Kaya comment down below. I try to explore pa rin. So ayan guys, nakita nyo diba? Ang laki ng pinagbago. Nag 4G agad. Lumabas yung data. Okay? So i-try natin siya. I-exit na natin yun. Wala na tayong gagalawin guys ha. Ganun lang kasimple. Pinalitan ko lang. So ito, try natin siyang mag YouTube, no? Tignan natin kung gagana. Kitang-kita nyo naman kanina guys, diba, na walang signal yung data ko na naglolo ko siya. So ayan, no, diba, gumagana na siya, no? So good na rin para sa mga mabagal na internet o data na pumapasok sa inyo.
So try natin manood. Ayan guys, diba? Unlike naman yung kanina, diba? So dahil meron na tayong internet, dahil nasa natin kanina, dahil lang sa secret code, okay? So pwede na natin tayo mag-download. So ayan, dinownload ko na kanina. So search nyo lang is 4G 4G LTE only. Okay, gets nyo guys, ito. So kung makikita nyo, naka-install na sa akin, i-open ko na lang. So sa inyong kung di nyo pa alam, no, marami yung ganyan na app. Pare-parehas lang yan yung iba. Okay, so madadirect kayo sa mismong phone information nyo. At kapag in-open nyo yan guys, start nyo lang guys. So i-click nyo lang tong 4G 3 LTE 4G. So kapag click ko yan guys, madadirect ako doon sa phone information. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan tumawag sa asterisk number, etc. Okay, so kapag ka-click niya natin yan, dediretso na tayo doon. So yun, masiset up na natin yung natin ng napakadali. So ayan guys, diba kanina, kitang-kita nyo naman guys, effective siya. At ayun, sana may natutunan kayo talaga dito sa video na to. At kung may natutunan kayo, please subscribe and like, and do the right way guys. So muli, susunod na lang ulit aking pagbabalik. Salamat.